dito. Ang pamagat niya, how can man outdo material blessing? Paano makakamtan ng tao ang mga ang material na pagpapala? Gusto niya? Yaman. Actually po, alam ko lang ito noon pa. Noon pa alam ko na ito. Mayaman ako ngayon. Kaya itong bago ko lang nalaman ko eh. Manood kayo sa YouTube. Yung mga paano pagyaman. Yung mga negosyante dyan. Diyan ko nanood. Diyan ko nakakuha ng idea dito. Pinapanood ko, bakit sila yumaman? Bakit hindi yumaman? Ano bang pagkakaiba? Noong araw pala niya nalaman ko, mayaman ako ngayon. Dahil ngayon ko na mayaman, ang nalaman, ngayon na natin nalaman, nalaman na tayo. Nalaman na tayo. Basta sundin lang niya itong instruction ito. Pag hindi niyo ito sundin, hindi talaga kayaman. Kahit alam na ninyo, pero hindi niya sinunod ang rules and regulation, hindi rin maging mayaman ka. Mahirap ka pa rin. Sa daga. So, handa na ba lahat? Yaman. Ang mga mayaman? Yaman. Ang mga maging mayaman? Yaman. Pag hindi sundin, anong mangyari sa kanya? Manatili? Mahirap. How can man obtain material blessing? Paano makakamta ng tao ang mga material na pagpapala? Iba yung pagpapala sa langit. Dito sa lupa lang to. Okay. Basa. Proverbs 20 verse 30. Love that sleep, lest thou shalt come to poverty. Open the eyes, and thou shalt be satisfied with bread. Matulog ka ng matulog at ikay maghihirap. Ngunit maganda ang iyong butas kung ikaw ay magsisika. Sino ang maging mayaman? Ang mga nagsisika. Sino ang maging mahirap? Ang matulog. Yung matulog ng matulog. Matulog. Tamat, batulan. Hindi talaga yayaman yan pag batugan ka. Then sinabi po ng Proverbs yan eh, chapter 20 verse 13. Matulog ka ng matulog at ika'y maghihirap. Ngunit maganda ang iyong bukas. Ano ang maganda ang iyong bukas? Kung ikaw nagsisikap. Ang mga batugan, yayaman ba? Hindi. Sinong batugan ito? Hello, batugan? Babayad na. Sa YouTube channel. Hello, kumusta kayo mga batugan? Sinabi rito ha, matulog ka ng matulog. Ikaw ay maghihirap. Gano'ng nangyayari? Sige pa, tulog pa mo. Introduction tayo. Sinabi rito, there is a saying, and I am help those who help themselves. And I am help those who help themselves. Ilagay natin sa Tagalog. Nasa alahayam ang awa, nasa tao ang gawa. Yes. Diba? Sa Babylonian, nasa Diyos daw ang awa, nasa tao ang gawa. Sa mga born again masayaham o masayanik, nasa alahayam ang awa, nasa tao ang gawa. Hindi yayaman pag walang kang gawa. Tulog na ang ginawa. Hindi naman gawa ang tulog eh. Walang ginagawa, tulog na eh. Okay, basa. It does not mean spiritual salvation. What is referred to in this proverb is the physical safety for material things. Hindi ito nangangahulugan sa kaligtasan ng espiritual. Ang tinutukoy sa kasabihan ito ay sa kaligtasan physical para sa material na bagay. So, yan po ang ibig sabihin ng sa alahayam ang awa sa tao ang gawa. Ang ibang mga walang alam,
na hindi alam ang tamang theology, yung mga pastor, hindi na tayo gagawa para maligtas. Papunta langit. Kasi nasa Diyos daw, sabi na sa Diyos ang awa, nasa tao gawa. Para ang kaligtasan, good word. Itong yung Proverbs na yan, yung kawikaan yan, sa physical po yan, hindi po sa spiritual salvation yan. Hindi ito nangahulugan sa kaligtasan ng spiritual. Ang tinutukoy sa kasabihan ito ay sa kaligtasan ng physical para sa material na bagay. Na kung hindi ka gumawa, wala kang ginawa, hindi ka talaga yayaman. Pero kung gumagawa ka, yayaman ka. Sa kaligtasan, di ba? Ang nagawa sa kaligtasan natin, ginawa na po ni King Yahawashay. Doon nakabitin siya sa punong kahoy, nagbuhos ng kanyang dugo. Yun ang gawa niya para sa ating kaligtasan. Ang kaligtasan natin si spiritual, si Yahawashay po ang gumawa ng ating kaligtasan. Hindi tayo. Pero sa physical, tayo mismo ang gagawa ng physical na pagpapala. Subukan mo, wala kang trabaho. Wala kang kakainin. Yan. O ito pa, para sa mga katugan. Basa. Proverbs 16 verse 26. He that laboreth, laboreth for himself, for his mouth craveth it for him. Dahil sa pagkain, ang tao'y nagsisikap upang ang gutom ay bigyan ng lunas. Yan, magsikap talaga. Dahil sa pagkain, ang tao'y magsisikap upang ang gutom ay bigyan ng lunas. Noon si Adan si Eva, nung nasa Garden of Eden pa sila, hindi sila nagugutom, hindi na uhaw. Pagtatapik ko dyan, yung topic niya, para malaman. At saka, si Adan si Eva, nakikita na mga angin nagpuri kay Aba Yahawa. Mula sa Garden of Eden, makikita nila up to 7 heaven, kita nila. Si Canheaven 3, 4, 5, 7. Ang 8 to 9 kasi dome na. Sa nakatira si Aba Yahawa sa 10 heaven. Pero si Michael ang leader ng 7 heaven. Si Gabriel sa 6 heaven. Sa 5 heaven, dati si Jikon. Ngayon, nung bumagsak sila sa binagsak sila sa baba, kaya ayaw magbaw daw kay Adan, si Shimiasa na ang leader sa 5 heaven. So, yan ang nangyari. Kita nila yan, pagsamba. Ngayon, yung nakalabas na sila, hindi nila makita. Magugutom na sila, mauuhaw na. Samantala, doon sa Garden of Eden, hindi sila magugutom, hindi mauuhaw, pero pwede sila kumain ng mga prutas doon. Daming prutas doon eh. At ang pinakamaganda na ano, yung the tree of life. So, sabi rito, dahil sa pagkain, ang tao ay nagsisikap. Eh, kung hindi ka magsisikap, hindi mabigyan lunas ang gutom mo. Gutom talaga, abutin. Susikap talaga. Wait, number one tayo. Basa. Why other people no material blessings? Bakit sa ibang tao ay walang pagpapalang material? Ito ang tanong. Sa unang punto. Point number one. Bakit ang ibang tao ay walang pagpapalang material? Ano ba ang dahilan? Bakit sila walang pagpapalang material? Why other people no material blessing? No. Because of? Katangaran. Batugan. Ito. Hello, mga batugan. Kumusta kayo? Basa. Proverbs 21 verse 25. The desire of the slothful killeth him, for his hand refuse to labor. Gutom ang papatay sa tao batugan, pagkat ayaw niya ikilos ang kanyang mga kamay. Ano sabi? Gutom ang papatay sa taong batugan. Ano? Mamatay ba ang taong batugan sa baril? Sa aksidente? Sa suntukan? Sa barilan? Saan siya mamatay? Sa gutom. Kasi hindi magtrabaho pagkat ayaw niyang ikilos ang kanyang mga kamay. May mga batugan talaga na super tamad. Mayroon ba dito? Yan. Hindi
ka talaga yayaman pag batugan ka. Basa, para sa batugan. Proverbs 19 verse 24. A slothful man hideth his hand in his bosom and will not so much as bring it to his mouth again. Ang kamay ng batugan ay nadidikit sa pinggan, hindi halos nakasubo dahil sa katamaran. Tama na yan, nangihina. May pagkain na! Parang ayaw makasubo dahil sa katamaran. Gusto subuan na lang. Oh, subuan na lang. Bichingiti si Mari Pacquiao. Sarato eh. Ang kamay ng batugan ay nadidikit sa pinggan. Halos hindi makasubo dahil sa katamaran. Kainan na yan ha. Oh, pero tamad talaga. Sa bukas may nakalagay panglaban sa katamaran. Nung makaatid bukas, mapakinggan niya panglaban sa katamaran. Basa! Mas mainam matulungan ang mga taong tinutulungan ang sarili nila kesa tulungan ang mga tamad at umaasa lang lagi sa iba. Oh. Ah, actually, yung tumulong tayo sa ibang tao. Pero kung malaman mo, yung tinutulungan mo, batuga naman, mamihasa yun sa pagkabatugan. Mas mainam tulungan ang mga taong tinutulungan ang sarili nila kaysa tulungan ang mga tamad na umaasa ng lagi sa iba. Ganado ka bang tumutulong sa taong batugan? Pinagulong ko ka lang yan eh. Ayaw magkabaho. Pati sa pinggan, hindi na makasuko. Parang kinukonsinti na natin. Oo, kinukonsinti na eh. So, ang pagtulong sa kapwa, okay. Pero ang tanong yung tinutulungan mo, batugan ba yan? Hindi. Pag batugan, rong tulungan. Batugan yan eh. Oo, batugan yan eh. Hindi yan maging masipag, hindi yung matanggal ang pagkabatugan niya hanggat may magbibigay sa kanya lagi. Lagi lang umaasa, ikaw lang hindi nagkatasan. Pagtalito mo, pinagtawanan ka lang niya. Hindi, nauto mo. Nauto talaga, yung lagi nagbibigay. Hindi naman, hindi pwede hindi magbigay. Magbigay naman tayo tumulo sa kapwa. Pero, titingnan mo yung tinutulungan mo. Opo. Kasi mamihasa yan eh. Oh, basa. Why other people work, but still have no material blessings? Bakit ang ibang tao ay trabaho na trabaho, ngunit wala pa rin pagpapalang material? Oh, yan. Mayroon, kita mo ha. Trabaho na trabaho, hindi siya batugan. May trabaho siya. Kasi may mga bilang rin. Oo. Ngunit wala pa rin pagpapalang material. Bakit ganun? Yung trabaho niya, isang kahit, isang tuka, tama-tama lang sa tuka. Walang sobra, walang kulang, tama-tama lang. Bakit? Basa dito. Matthew chapter 7, verse 7 to 8. Ask, and it shall be given you. Given you. Seek, and you shall find. Knock, and it shall be opened unto you. For everyone that asketh, receive it, and he that seeketh, find it, and to him that knocketh, it shall be opened. Kumihi kayo at kayo'y bibigyan. Kumahanap kayo at kayo'y makakatagpo. Kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan. Sapagkat ang bawat humingi at kumatok ay tatanggap, ang bawat kumahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Alam mo ang to make your story short dito sa summary sa talata nito. Parang trabaho na trabaho siya, wala siyang tinatawag na alahayan o sinusumbungan sa kanyang mga pagpapala o hirapan o anuman. Wala sa mga tao, pag may trabaho, pero wala kita. Abay na hawa. May sahod ko. Pero hindi ko naubos agad. Bigyan mo ko ng sahod na hindi maubos.
napunta lang sa ospital, napunta lang nahihingi ng mga ano, mga kamag-anak. So, walang matira. Paano ito abay hawa? At least, meron kang dinadae. Sabi nito, as, and it shall be given to you. Wala kasing as, trabaho na trabaho. Walang tawag-tawag sa kanyang creator. Wala. O, di na nangyari sa kanya. Siguro, tatawag na sa creator kung hirap na sa buhay. Pero kung hindi hirap sa buhay, trabaho na trabaho, makakain siya, wala pa rin pagpapalang material, sa Bisaya pa, igo-igo lang, ang kanyang kita. Kasi walang pagtawag sa ating creator. Anong sabi ng alahayang sa atin? Basa. John chapter 16, verse 24. Hit thereto. Have ye asked nothing in my name, ask and ye shall receive, that your joy may be full. Hanggang ngayon, wala pa kayong hinihingi sa kanya, sa aking pangalan. Hindi kayo at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Yung paghingi kasi specific po yun eh. Pag maghingi ka specific, ano bang hinihingi mo anak? Parang sa babae. Nagkagusto ka sa kanya. Siya ang babae, nakagusto rin sa'yo. Pero hindi ka nang ligaw. Magkasintahan ba? Hindi. Nag-antay lang sa'yo yun. Ligawan mo. Humingin siya ng pag-ibig mo. Hindi mo ako, pag-ibig kita. So, yan ang inaantay lang. Sabi niya, ano? Hanggang ngayon, wala pa kayong hinihingi sa kanya, sa aking pangalan, sabi ni Masyayak Yawanay. Pwede tayo humingi doon sa Awa Yahawa sa pamagitan ng pangalan ni Masyayak Yawanay. Humingi kayo at kayo'y matanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Yan. Kasi wala tayong paghingi. Trabaho ng trabaho ng trabaho ng trabaho. Walang hingi-hingi kasi wala nang tinatawag na alahayan sa kanyang buhay. Trabaho ng trabaho lang. Wala. Ang pera niyang income, tama lang. Para isang kahit, isang tuka, ubos lang. Dapat isang kahit, marami po ka. Isang kahit, marami po ka. Ubos, marami po ka. Isang kahit, kalating tuka lang. May kalating panatera. Kasi pag isang kahit, marami po ka, sumura. Adami ito kasi isang kahit. Isang kahit, kalahating ito ka. Di ba yung kalahating pa natira? Pangatlo, basa. Why did someone else ask alahayang but no material blessings came? Bakit ang ibang tao ay humihingi sa alahayang ngunit walang dumadating na pagpapalang material? Humingi na ha, pero wala pa rin pagpapala. Hindi siya patugan, nagtrabaho siya. At humingi siya. Bakit wala pa rin pagpapalang material? Ano kaya? Walaan nyo? Anong dahilan? Hindi marunong mag-share yan. Hindi marunong mag-share. Specific name, pangalan. Hindi nag-tights. Walang tights ang offering. Walang gilab. Ano nangyari? Walang lapkit. Basa. Malachi chapter 3, verse 10. Bring ye all the tithes into the storehouse, that there may be meat in mine house. And prove me now herewith, saith the Yahweh of hosts. If I will not open you the windows of heaven and pour you out a blessing, that there shall not be room enough to receive it. Tagalog tayo. Basa. Malakias 3:10. Dalhin ninyo ng buong buo ang inyong mga ikasampung bahagi sa tahanan ni Yahweh upang matutugunan ang pangangailangan sa aking tahanan. Subukin ninyo ako sa bagay nito. Kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibubuhos sa inyo ang masaganang pagpapala. Ang tithes ba ninyo saan ninyo binigay? Doon sa mga nangailangang batugan? Doon nila ipamigay sa mga
kaibigan yung kamag-anak na nakilalam niyo nung naghihirap sila. Instruction dito ha, dalihin ninyo ang buong-buang yung mga ipapos na kasampung bahagi sa tahanan ni Yahawa. Dito, hindi doon sa batugan, hindi doon kahit saan-saan mga kakilala mo. Ito tayo ko ito sa ito. Ito tayo ko ito. Ito, open it. Dito dalhin! Eh, lagi na lang si Pastor Richard nang sagot sa ulam. Kasi walang income ang simbahan. Kasi hindi pinala dito sa tahanan ni Yahawa ang tithes. Yan ang nangyari. Ang tithes ninyo sa simbahan ninyo dalhin yan sa assembly. Hindi yan kahit saan-saan mo ibigay. Na ito, oh, sister, na ito, tithes ko ito. Siya ba? Tahanan ba ni Yahawa yan? Hindi alam eh. Tithes and offering, doon yan sa assembly. Tithes and offering. Kung meron ka mag-extra ka ng bigay pa, saka ka magbigay sa iba. Yaman, hindi ko na magka-tithe. Pusin mo na bigay lahat. Sarili ka niya kaya-kaya. So, yan. Doon. Ang tithes natin dito talaga ilalagay. Halimbawa, may magbigay sa iyo ng 1,000. Regalo, 1,000. Oh. Ano po? 1,000. Totoo naman po yung sinabi sa tithes. Inaamin ko po na ako po talaga ay mula dito magta-tithes. Alam po yan yung nanay. Dahil sa dati po namin pinanggalingan, inaamin po namin na nung nasasaw dito po ako, pag nagpapadala po, nakabukod na po talaga yung tithes na yan. Alam po yan yung So dito ha, pansinin mo ha, dalhin ninyo ng buong buo. Hindi kalate. Abay-abay, yung kalate mo yung bigay ko. Tanging ko muna kalate. Buong buo, bigay. Hindi ko. Hiramin ko muna ng tayet. Pag hiramin mo, may tubo yan. Ha? Mas matindi pa sa Mumbai. Nasa limiti ko mabasa. Buong buo lang yung gapo. Tahanan ni Yahawa. Upang patungunan ang pangailangan ng aking tahanan. Anong pangailangan ng tahanan? Pagkatapos natin isamba, may kainan, may bili ng ulam, bigas. Nasaan tayo makabili? Kung walang income ng tithes. Nagproblema minsan si Archie Boy. Kasi yan ang tesorero natin. Subukin ninyo ako. Subukin nyo ako sa mga bagay na ito. Oh, nagpasubok. Nanghamon si Abay-Abay. Subukin nyo. Kung hindi ko buksan ang mga bintana ng langit at ibubuo sa inyo ang masaganang pagpapala. Okay, dito na po. Kaya sundin, kaya! Oo. Clear na. Si Abay-Abay din. Ipagpaka natin. Basa. Proverbs chapter 11 verse 24. There is that scatter it and yet increase it, and there is that withhold it more than is need. But in it tended to poverty. Hanggang mapagbigay ay lalong lumayaman, ngunit naghihirap ang tikong na mga kamay. Yan. Ang tao mapagbigay ay lalong lumayaman. Mayaman na siya, lalo pa yung mayaman. Ngunit ang naghihirap ang tikom ng kamay. Pero, huwag kayong magbigay doon sa mga batugan. Yung konsinti mo, yung batugan. Doon magbibigay. At yung tithes and offering sa tahanan ni Abay-Hawa. Pag may mag-extra ka pa ng offering, doon mo itulong sa mga tao na kailangan. Extra offering na yan. Hindi yung extra tithes ha, kasi ang tithes buong-buo doon talaga sa tahanan, sa asimple. Pang-apat, basa. Why do other people ask kalahayang and he
give tithes but still do not have a material blessing? Bakit ang ibang tao humihingi sa alayam at nagbibigay naman ng ikapu, ngunit wala pa rin pagpapalang material? Yan ha. Humingi, nagbigay ng tithes and offering, wala pa rin pagpapala. May problema pa rin. Sabi niyo sa tithes sa mga pa eh. Humingi ako na abayawa. Bakit wala pa rin pagpapala? May problema ha. May problema ha. Anong problema? Basa. James chapter 4 verse 3. He ask and receive not, because he ask amiss, that he may consume it upon your lust. At humingi man kayo, wala rin kayo natatatanggap, hindi tama ang inyong layunin. Humingi kayo upang mapagbigyan ang inyong kalayawan. Yan. Mamaya ka na. Bakit hindi binigyan? Dahil sa kalayawan. Pag may pera, kikita tayo. May pera, magpasyon tayo. Pag may pera, pasyal-pasyal tayo. Kalayawan lahat. Nag-tights ka, an offering. Nag-humingi ka. Sinunod mo lahat, bakit walang pagpapala? Kasi pag may pagpapala ka, napunta. Hindi napunta sa ibon, napunta sa kalayawan. Ikaw nga rin, binigyan mo ng tights and offering. Nagbigay na ng tayo ng opere, wow? Oh, sabi nito, bakit ang ibang tao humingi halayang? Di ba, require nyo na humingi? Oh, maghingi. Tapos, nagbibigay naman ang tayo ng ikapo, ngunit wala pa rin pagpapalang material. Bakit? Kasi, nagtayo siya, nagbigay siya, humingi siya. Kasi ang kanyang hilig ay humingi ang humingi kayo upang pag-ilalagyan ang inyong kalayawan. Anong kalayawan? Pasyal-pasyal, vacation-vacation, blow-out. Bilmoko. Yan, mabuo ka na sa kalayawan. Shopping. Walda sa pera yan, hindi nag-iipon, nagwawalda sa pera. Di ano labas niya? Pulumi pa rin. Kasi hindi niya iniipon ng pera. Winawaldas niya. Yan ang nangyari kung bakit hindi pinagpala. Basa. 1 John chapter 5 verse 14. And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He heareth us. Hindi tayo nagkakagiling lumapit sa kanya dahil alam natin ibibigay niya ang anumang hingin natin kung ito'y naayon sa kanyang kalooban. Naayon sa kanyang kalooban. Kasi ang nagbibigay tayo ng wala sa kanyang kalooban, napunta lang sa kalayawan, napunta lang sa pagwawaldas ng pera. Tingnan mo mga artista, sikat sila, marami silang mga shooting, marami pelikula, mayaman. Hindi nag-ipon. Waldas ng waldas. Ngayon, pulubi na. Bandang uli, nangumuluti bago naman. Pulubi na. Kasi waldas ng waldas. Nagtatides, humingi. Pero bakit? Bangka pa rin. Hirap pa rin. Kasi waldas ka sa pera. Kailangan ipon. Ito po. Ito, ako na magbasa ito. Sige, basahin mo na, explain ko ulit. Sa bawat pagpapagal sa pagsunod sa kalooban ng alayam ay mayroong pagpapala. Kung ganun, ang pagpapala ay hindi basta na lamang dumarating sa atin. Ito ay may kalapit na pagpapagal sa pamamagitan ng pagtatrabaho at paglilingkod sa kanya. Kung ang kaligtasan ay walang bayad, ang paglilingkod ay may pagpapagal. May pagpapagal. Sa bawat pagpapagal, sa bawat pagpapagal sa pagsunod sa kalooban ng alayam ay mayroong pagpapala. Kung ganon, ang pagpapala ay hindi basta-basta lang dumarating sa atin, ito ay may kalakip na pagpapagal sa pamagitan ng pagtasabaho.
Yan na muna. At paglilingkod sa kanya. Trabaho ng trabaho, hindi naman naglilingkod, hindi nagsimba. Eh, sandi, nag-i-advise niya. O, nagsisimba siya, nag-advise. Pero trabaho, yan, okay pa yan. Pero yung hindi naman nagtatrabaho, hindi naman naglilingkod, ibang usapan yan. So, ngayon, basa ulit.